Hello mga ka-JMoms! Welcome back sa aking channel. Kung bago ka pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na at i-click ang notification bell para ma-update ka sa lahat ng videos ko. For today's vlog, tuturuan ko kayo mag-screencast gamit ang inyong mobile phone. Sa inyong laptop, i-type lamang po ang connect. Pagkatapos i-type, ay i-click ito. Ayan, at ito na po ang lalabas. Hanapin lamang po ang projecting to this PC at siguraduhin naka-available everywhere siya at naka-first time only. Siguraduhin din ng require pin for pairing is never. Yan po ang mga dapat na nakaset sa laptop natin bago tayo pumunta sa ating mobile phone. Kung mapapansin po ninyo, medyo mabilis ang pangyayari. Sa inyong mobile phone, i-download lamang po ang Miracast. Ayan. Pagka-download po, i-click nyo lang po at may lalabas na connect. Pagkatapos po nito, ay hahanapin nyo na po ang name ng inyong laptop at pwede na po itong i-connect sa inyong laptop. Ayan. Nakikita nyo po, nakakonect na siya. Pwede nyo po siyang i-landscape para mas malaki po yung nakikita nating screen. Ayan. Don't forget to subscribe. JMom's Gallery. Ayan, mas makikita na natin ng malaki ang screen. Dahil sa pag-i-screencast natin. Pwede nyo na itong gawin mga ka-JMoms. Thanks for watching. Hey mama, don't stress your mind. We coming home tonight. Hey mama, we're gonna be your